Hello. Election sa gravy. Ha? Agricultural mangudini mo din yung recognize bibigyan kasi ilaha ang kadiwa siguro. Hello. Kuan man ni sila kanang Knights of Rizalian Agriculture Endeavor Foundation. Last but not the last. Kay magsugod na. Okay. Para ni sa mga kapununganon nga kanta na ginakompos na mo diri sa Maguinda. Katong mga bisita, welcome po. Sana magustuhan niyo itong mga kantang na to. Yung mga bayanihan.